tagilid. Two viewers, hello po. 3 viewers, hello. Dito sa tindahan. Bantay sa tindahan. Daming tao sa labas. Mga nagpa-practice ng sayaw. 1 viewers, hello. Hello po sa 2 viewers natin. Yan, comment po kayo. Kinto-kintuan tayo. 10:29. Ang bukas pa yung tindahan ko. Maraming tao dito sa amin. May mga nagpa-practice kasi. Pakita ko sa inyo yung mga pa-practice sa labas. Marami pang bumibili. Ayan o. Tapos may okasyon pa dyan sa kabilang bahay. May binyag bukas tapos sabay yung birthday. Bukas pa kami kahit anong oras na. Kasi dami pang mga bumibili. Live muna tayo. Hello po. Kung nagpa-practice ng sayaw dyan sa court. Ata yan, may na Piña Francia. Para sa Piña Francia. Hello. Kuya Rini, hello. Makbal 23. Gandang evening po. Hello po. Gandang evening din po. Maring Jason, hello. Hello Kuya Rini. Two viewers, hello po. Thank you sa nag-tune in. Pumasok agad si Kuya Rini. May bibili. Ayan. Two viewers. Kuya Rene, hello din po, sabi ni Makbal. Solid mo talaga, sabi ni Kuya Rene. 3 viewers, hello po. Comment po kayo. Para kintuan tayo. Mani. Hello, Mac. Thank you, sabi ni Kuya Rini. Akin na yung mani. Ayan, update natin sa mani na ginawa ni Miss nung nakaraan. Konti na lang. Konti na lang. Siguro sa susunod na araw, gagawa na naman kami. Bale yung naging delay siya nung puti.
Si Ronald Humawan, hello po. Bali yung na-delay siya. Magkano yung na-delay niya yun naman? Ilang puti. Yung pinaka-delay siya na. Nakatulog kasi ko nito nung binabalot na sakit ng ulo. No? Yung mantika. 110 yung Oh. brown. 120. Yung 20. Bali 325. Magkano yung isa na balot ng plastic? 325 yung lahat na. Na-delay siya. Hindi. Ano? Yung nagastos. Saan ba? Dalhin siya. Yung dalhin siya na. Hello sa siyang nagtamsak po. Matulog na ata mga viewers. For viewers, hello. Magkano din siya? Hmm? 500. Hello. At hi sa dalawang nagtamsak. Bigalab. Hello. Dapat kanina dun sana ako tutulog sa ano sa 70. ha? 370. 2. Yung dalayin siya. 270 yung nadalayin siya. Siyempre binawas yung mantika. Pero yung mantika na magagamit pa yun sa sunod na ano pagluto. Dul antok na talaga ako. Out na. Sige lang Kuya Rini. Salamat po sa ano sa pag-tune in nyo. Okay lang po Kuya Rini. Pasok na lang bukas sa ano. May premiere ako mga alas 6 bukas. Thank you Kuya Rini sa ano. Sa suporta mo. Sa lahat mga viewers, maraming salamat po sa suporta nyo sa ano, panonood nyo sa mga upload namin. Thank you po. At yun sana, panoorin yung mga upload namin kasi panibagong dollar na naman, panibagong ipon. Yun. At kailangan natin maka-ipon, makasahod buwan-buwan. Kasi diyan lang naman kami umaasa sa ano sa pag-upload namin. Pag-upload kasi sa araw-araw, yun nga alam niyo naman, lagi namin sinasabi, pinapaliwanag na yun nga wala naman kami kinikita sa araw-araw. Kaya kung panoorin, di maganda mayroon din kami. Kung walang manonood, wala talaga. Di sayang yung ano, sayang naman yung pagod namin. Kasi sa totoo lang talaga sa ano sa amin na mga vlogger, walang-wala din kami. Oh, walang-wala din kami. Kumbaga tumutulong kami pero kami na ano, kami ng mga vlogger ay walang-wala din kami. Yan. Akala ng iba kami malaki na yung sahod. Hindi. Kulang pa sa ano. Kailan ko rin salamat po sa pag-tune-in mo. For viewers, hello po. Kaya sana po, panoorin nyo yung mga upload namin. Panoorin nyo po. Para kahit pa paano, kumita naman kami. Kasi kaya pinasok din namin yung YouTuber para magkaroon din kami ng income.
Kasi hindi pa naman kami tulad ng mga vlogger na iba na malaki na yung sahod. Mga small ano pa lang. Good night po kaya rin sabi ni Macbal. Ano na kasi mag-11 na, ano lang naman ako nag live, nag-try mag-live para habang nagbabantay kami dito sa tindahan. Yung anak namin tulog na. Yung panoorin nyo yung app ko bukas, siguro mga tanghali, na may regalo sa kanya na gustong gusto niya talaga magkaroon ng ganun na ano lang, simple lang naman siyang regalo. Ano nga lang yung binigay sa akin eh. Binigay sa akin kasi gustong gusto niya magkaroon ng ganun na aalagaan. Kasi yung problema, ayaw nung mama niya. Pero pinilit ko pa rin nandyan. Umiyak. Opo, bukas pa po. Kasi yun nga, may mga tao dyan sa court. Ang pakita ko sa inyo yung ano. Ito na yung niluto namin nung nakaraang ano na mani, kunti na lang. Pakita ko kayo mga tao dyan sa ano, labas. Kaya di pa kami nagsasara. Ayan o. Mga nagpa-practice ng sayaw dito sa court. Para po yan sa Piña Francia. Ayan. Kaya may mga bumibili pa. Tapos dito sa tabing kalsada, dyan sa kabilang bahay, kumpare ko, may ano rin, may okasyon. May binyagan bukas saka birthday. Paplano nga akong tumulong. Kaso kung tumulong ako dyan, magdamag, siyempre may mga magluluto. Tutulong sana ako. Kaso bukas may pasok eh. Ilang araw na akong hindi nakakapasok. Opo, dami pang gising. Kasi dito sa amin sa Lakeside ba to, ito lang yung court na may ilaw. Pero yung iba wala. Pero mayroon naman silang ilaw, di nagbubukas yung ibang barangay. Dito sa amin, kasi yung kapitana dito ay ano, kapatid ni Biyanan, tita ng asawa ko. Mabait. Simula nung siya yung naging kapitan, nagkaroon ng covered court. Daming nagawa. Yung daycare center, barangay hall, tapos barangay health center. Tapos kami rin nagtrabaho dyan, nakapagtrabaho ko dyan. Nung kasagsagan nung ano, pandemic, kami gumawa niyan. Kaya umingkam din tayo noon. Ayun, tapos na. Mag-uuwian na sila. Mga bibili pa yan dito. Ay. At siyempre thank you sa ano, sa sumuporta sa dalawang naka-challenge na kasama sa ano, yung pahuway na naka-challenge sa dalawa. Coke, sila Vince TV at saka si ano, si Karot. Coke. Uy, walang istro. Magdadalwa na lang istro. Ayan, may bumibili ng Coke. Dapat pala bumili muna ako kanina. Ang kakatapos ko lang din mag-edit. Hindi, tapos na po. Tapos na silang mag-live. Kasi tiningnan ko muna
bago ko nag-live, tingnan ko muna tapos tapusin lang mag-live. Lupit nung mga yung labanan nila. Ayos yung labanan, pang-5 si Karot. Pangatlo ata yun si Vince. Tataas nung nung dollar nila. Pasok kagad yung dalawa. Day 1 pa lang, pasok na yung dalawa. Siyempre maraming salamat sa mga sumuporta. Sa mga nagpapakulay. Yung sa dalawa, thank you. Ay. Comment po. May sigarilyo pa? Wala na? Singilin mo yung pambili na, ito ma? Pambili ng sigarilyo. Pinutang. Yan mo lang, yan ganun yan kasi ikaw lang gabi pa lang. Ganyan talaga yan. Hindi yan. Kasi puro viewers, hello po. Maraming salamat po sa sa mga gising pa dyan na nanonood sa live ko. Di mo. Sarad mo. Hi viewers, hello. Maya-maya magsasarado na rin kami. Magsasarado na rin kami. Talagang sarado na rin. Kumudi. Bago na talaga. May na talagang bintangan. Kasi ito rin sa tindahan. Magapon, dyan din nabawasan. Yung sa buwan. Three viewers, hello. Talaga nung bilang mo naman. Bilang nila ora. Ang gatos. Out po ako kay Jason at kay Mrs. Good night po. Okay lang po. Salamat po sa pag-tune in. Ano lang ito, maya-maya mag-out na rin kami. Nag-live lang ako. Update lang. Grabe talaga kanina. Dapat dun talaga ako matutulog. Kasi may mga gamit na ako dun eh. Grabe sakit ng ulo ko. Si Karot masakit din yung ulo. Si Vince masakit yung ulo. Kasi iwan ko kung dala ng klima na. Okay po, salamat po. Bukas pasok po kayo sa premiere ko bukas. Grabe talaga. Siguro gawa nung biglang init tas umulan. Tapos uminit na naman. Siyempre yung ulan ay lang yung bugso-bugso tapos biglang uminit yung singaw siguro ng singaw nung lupa. Grabe. Parang mabibiyak yung ulo ko.
Sabi ko kanina, uwi muna ako. Kasi gusto kong mag-headlift. Tapos siguro yun nga, init. Kasi nung nahanginan na ako ng motor, okay na. Okay na. Kasi nag-electric pa na ako dito pagdating ko. Dapat nga matutulog ako kasi hindi ko lang baka ito na naman yung ano eh. Tatry ko nga na wala nang manonood. Ligpit na. Gano'n na tayo. Magsarado na. Pwede mo yan sa labas, sa terrace. Pwede na yung terrace. Butang. Sarado na tayo. Ayan, magsasarado na kami maya-maya. 2 viewers, hello. Nagliligpit na yung asawa ko.